Magandang oras mga kadulang. Ako po ay magluluto ng Dynamite Lumpia. Sumasabog ito sa sarap sa ating bibig at tiyak na magugustuhan po ninyo ito. Panoorin ang aking video. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Mamamasyal muna tayo sa taniman ng mga sili. Ang mga siling ito ay tanim ni Erpat. Imula ni Erpat na ito. Nagito nga sili, may maysa nang nagmula. Kita yun, nakalang lang to. Okay, ngayon, mangunguha po tayo ng mga sili na ating gagamitin. Siyempre yung bunga, hindi po yung dahon. Kung meron sanang titinulahing manok, pwede rin po itong dahong ng siling ito. Okay, so pinipili lamang po natin yung talagang katamtaman ang size para sa lumpia wrapper. Okay, so kung napapansin po ninyo sa ating background, meron kayo naririnig ng mga huni ng ibon. Napakatahimik po sa lugar na ito. Wala kayo ibang maririnig kundi mga nag-aawitang ibon. Ayan si Erpat, tumutulong na rin na kumuha, mamitas ng mga bunga ng sili na ating lulutuin o kaya ay gagawing Dynamite Lumpia. Nakatikim na ba kayo nito? Itong tinatawag na Dynamite Lumpia. Okay, so kita nyo naman yan, no? Marami pang mga bunga. Parang siya sabi ng mga sili na babalik pa ako sa ibang araw, sapagkat marami pang mga mapipitas na sili. Pwede rin po itong ihawin, masarap itong ihawin at isawsaw sa bagoong, lalo na kung may kamatis. Nakapaguhan na tayo ng mga sili sa gagamitin nating o lulutuin nating dynamite. At pauwi na rin tayo ng bahay. At syempre gagawa tayo ng ating merienda. Dynamite. Yung tanim na sili ni Erpat. Ano? Okay. So samahan niyo ako sa pagluluto. Narito ngayon ang ating sangkap para sa dynamite. Siling haba, giniling na karne ng baka. Ang ating mga rekado ay bawang, sibuyas, paminta, at maya-maya gagamit din tayo ng asin. Kailangan din natin ng keso, oyster sauce, soy sauce, at wrapper. Simulan na po natin ang paghahanda at pagluluto sa ating dynamite. Oops, eto na nga. Handa na po ang ating mga rekado. Tignan po ninyo ha. Hugis puso. Yung pong ating bawang at sibuyas. Kailangan talaga sa pagluluto may pagmamahal. May puso para mas masarap. Okay, ngayon simulan na po natin ang maaksyon na pagluluto sa ating dynamite. Ilagay na po natin ang bawang sa may karne ng baka. Isunod ang sibuyas. Okay, maliban po sa karne ng baka, pwede rin po kayo gumamit ng giniling na karne ng baboy. Lagyan na rin po natin ng paminta, oyster sauce. Okay, so sairin po natin yung oyster sauce. Sayang naman, no, yung natitira. Okay, ngayon, isunod po natin ilagay ang soy sauce. Kaunting asin na magpapalasa sa ating palaman sa sili. Okay, ngayon, lamas-lamasin po natin to. Medyo papabilisan lamang po natin ang ating video. Nang sa ganun ay hindi po kayo mainip sa kahintay o kaya kahinatnan po ng ating produkto. Okay, so himas-himasin po natin, lalamas-lamasin po natin, himasa-masa po natin ng ganyan para nang sa ganun ay manood po ang lasa ng ating mga rekado. Okay, so yan. Talagang sigurado pong nanunuot na po sa sarap. Yung ating mga pampalasa o kaya mga rekado. Okay? So pagkatapos po niyan, isunod po natin ang pagpapalaman sa sili. Nabak na po natin yung mga sili. Tinanggal na rin po natin yung buto. Kung napapansin po ninyo, inuuna po natin yung mga keso na ilagay sa loob po ng sili. Kasi pag inuna po natin yung karne, isunod po yung keso, bubulwak po yung ating lumpia. Sapagkat madali pong matunaw yung keso. Okay? Para hindi po bumulwak. Yan. Ganito po yung gawin po ninyong proseso. Sariling diskarte ko lamang po ito sa pagluluto po ng dynamite. Ayan. At alam ko may kanya-kanya din po kayong diskarte
o kaya paraan sa pagluluto, ang inyo, ang akin ay akin. Gusto ko lamang pong ipakita ito pong aking pamamaraan. Yung iba, ang ginagawa po nila ay ginigisa muna yung karne, pero sa akin hindi. Diretso na po dyan. Okay? So, yun. Pupunuin po natin yung ng maigi. Yung katamtaman lamang. Okay? Ngayon, magbabalot na po tayo sa ating pinalaman ng sile. Yan. So, napansin po ninyo yung aming paraan. Panoorin lamang po ninyo yan. Okay? Tutupiin lamang po natin yung magkabilang dulo. Lang sa ganun ay maganda. Okay? Yung ating presentation sa ating dynamite. Okay? Lalagyan po natin ng tubig para kumapit o kaya dumikit po yung ating wrapper. Pag hindi po natin nilagyan ng tubig po yan, kakalas po yan. Okay? So yan, napakaganda. Sisindihan na. Oh. Kulang na lang may posporo o kaya ay lighter. Okay. Ngayon, ganyan lamang po yung proseso. No? Ulit-ulitin po natin yan hanggang sa mabalot po lahat ng ating pinalaman ng sile. Okay? So handa na. At magpiprito na po tayo sa ating mga dynamite. Okay, ngayon, tutungo po tayo sa may kalan. Una po rito, syempre, papainitin po natin ang kawali. Kapag mainit na po yung kawali, lalagyan na po natin ng mantika. Bubuhusan po natin yan. Sa akin, hindi ko naman masyadong pinupuno ng mantika yan. Basta lumubog lang ng kaunti. Sayang naman yung mantika. At kapag mainit na po yung mantika, ilagay na po natin isa-isa. Ito po ang ating mga binalot na lumpia. Okay, dynamite lumpia. Nasa medium heat po tayo para nang sa ganon ay maluto po yung pong karne na ating ipinalaman sa sile. Okay? So, nasa ano po yan? Low to medium heat. Kukontrolin lamang po natin yan sapagkat gaya ng sinabi ko, yung ibang pamamaraan ginigisa muna po nila yung karne bago nila ipalaman sa may sile. So, ngayon, kapag nag-golden brown na po yan, babalik na rin po natin. At malapit na rin po itong maluto. Okay? So, babantayan lamang po natin to ha. Kapag nagluluto po kayo ng lumpia, nako, concentrate lamang po kayo. Huwag po kayong makikipagkismisan. Baka masunog. At baka hindi ninyo makain. Masisira ang inyong panlasa sa inyong niluluto. Okay? So, kapag nag-golden brown na po ito, napansin po ninyo, gumamit po tayo ng strainer na yari po sa bakal stainless. Nang sa ganun ay tumulo po yung yung mga excess oil o kaya yung mga mantika. Okay? So itatabi lamang po natin yan, papatong lamang po natin sa babasaging plato. At ganun po yung proseso, maglagay uli po tayo sa ating kawali ng mga lumpia. Okay, kapag nababawasan po ng mantika, dadagdagan natin. Okay? So, ito yung unang batch ng ating ipirinitong dynamite lumpia. Buti hindi pumuputok ito, no? Itong dynamite na ito. Okay? So, ilalagay uli natin sa may strainer. Papatuloy lamang po natin yung mantika. Aba, malapit-lapit na rin po tayo sa katotohanan, mga kababayan. Okay? So, ganun po yung proseso. Maglalagay uli po tayo sa kawali. Yan. Sana po ay nag-enjoy kayo sa aking palabas. O kaya pinapanood sa paggawa po ng dynamite lumpia. Tiyak na magugustuhan po ninyo ito at kayang-kaya nyo po itong gawin sa inyong bahay. Okay, approve. Heto na po mga kababayan, ang ating dynamite lumpia. Puputok sa bibig sa sarap. Okay? Mayroon pang palamuting dahon ng sile. Yan, kita nyo naman. Napakaganda ng kulay. Nako, nakakatakam. Napakasarap po ito na merienda. Pwede rin naman itong pang-ulam o kaya ay pampulutan. Gawin po ninyo ito. Tiyak na magugustuhan po ninyo. Meron din po yung sili na hindi maanghang. Naluton. Luto na itong ating dynamite. Ngayon, paputukin na natin sa ating bibig. Okay, kakainin na po natin. Wow. Itong ating sausawan, ketchup at mayonnaise lang. Okay? Bana natin. Kain.
Anghang. Tapos, syempre dahil baka, lasang baka talaga. Okay? Natin yung loob. Wow! Ano yung cheese, oh? Okay, kita yung loob. Tumutulo pa yung cheese. Hop. Oh. Okay. Isa pa. Okay, kuha natin yung timpla ng ating dynamite. Talagang maanghang itong ating sili. At meron din naman yung sili na hindi maanghang. At syempre dahil beef, itong ating karne ay talagang lasang baka. Okay, pwede rin po yung baboy. Sana po ay nagustuhan po ninyo ang ating video dito sa Dulang Ilocano Channel. Sana po ay mag-subscribe po kayo at tuloy-tuloy naman po ang inyong suporta. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kain ulit tayo. Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.